ako ah. Ito tayo ngayon guys, sa may tulay. Ang ganda dun. Ang ganda ang tanawin dito. Alam niyo ba guys, dito itong tulay dito, kadugtong ito hanggang dun sa pinapaliguan namin dun. Kung napansin niyo guys dun sa dun sa una kong video, yung vitamin C, kadugtong ito guys hanggang dun sa dulo. Ito yung tinatawag guys na parang sabangan. Ganun. Kaya ito guys tinawag na sabangan dahil dito nagsasama yung ilog at dagat. Kaya papansin nyo guys, talagang siya, sobrang alon niya, sobrang ang lakas ng niya, current ng tubig. Talagang yung umaalon siya guys. Yung mga bangka yung galing doon, mga nang mangingisdayan sila guys. Naliligo na sa buhangin. Ang ganda lang dito kasi yung bulaklak niya. Ay mga kasama ko guys. Yan. Ganda dito, relax. Wow! Kita nyo naman guys. Itong puno dito, ang puno nito ay talisay tree. Talisay tree to. Kung nakakaalam guys, yung nito, yung bunga, siya, para siyang pili. Kinakain namin yan pag
Walang-wala na talagang pili. Kinakain na. Kaya siyang bunga niya. Tanggal natin. Pero may nakakuhulog na. Wow! Para siyang lemon. May mga tinatanim sila mga ganito. Tapos yung ano, ni-design na nila yung ano. Ang dami po. Daming parainom pala dito. Maganda dito maglaro sa ano eh. Sa ganito. Kasabay ligo. Hiking ko na. Hilo ako ah. Hilo ako dun guys ah. Allergic sa ano? Sa video yan oh. Oh, allergic. Ayaw niya kasi guys makita sa ano. Sa pagbablog ko. Ang laki daw niya. Laki ng braso. Ayun, sila natin sila guys. Ayun siya guys. Sound trip ah. Kaya. Ayan guys, mga pinsan ko. Ayan, kanok pura po. Talaga. Hi Joy. Yeah. Patay tayo dyan. Kadumali ikaw? Ha? Ayun guys, ano, pamilya ko. Ano yung mga pinsan ko, tiyahin ko. Tapos nandun yung lola ko sa ano. Ayun, sa huli. Ang dami na namin yan guys. Wala pa yan. Ang dami pa yan. Dami namin pagkain. Ano lang ito? Kanya-kanyang dala. Ay lang kayo. Paano tayo nag-stress? Sarap yan! Guys. Dagat. Yan nila. Yan. Dapat yun na yun, no? Yung kasandok yun na yun. Pinsan ko panganay. Yan naman tito ko. Asawa ng tita ko. Ano po? Pag may natira. May natira. Natirang ano? Sige lang po. Marami naman po yan. Sino kasama? Ang hiyot naman bumaba dito. Ay! Wala bang mabilis? Ay! Oh, sumabi. Ayan, naka-vlog na kayo. Ang hirap. Ay! Ay! Ang sarap bumaba dito sa Ay, thank you. Kahit mahirap, masarap. Siyempre.
Hayaan mo lang siya. Hello! Hello! Hello guys! Kaway-kaway! Welcome to my channel! Guys, masaya talaga, masaya talaga dito guys. Masaya rito. Dito kayo. Dito kayo. Uy. Alam mo, maganda lang dito. Makakaligo dito ka ng open lang. Libre lang guys. No. Sige lang po. May time pa po tayo, may ano. May time pa po tayo ano. Nangingisda rin po kayo? Nalalaot rin po kayo? Ano po yun? Ano? Kawin? Wow! Ayun na nga guys,
doon na po magtatapos ang ating video, ang bonding family. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa aking munting video. Sa hindi pa po dyan nakasubscribe, subscribe na po kayo at pindutin nyo na rin po yung bells na nasa baba. And guys, at maraming salamat. Sige guys, see you!